Dito pa. Alright. Isang mapagpalang hapon. Yan. Dito tayo muli sana. In Malogsur. Yeah. Sa ito ni poging-poging si Yugo. Yugo the Great. Yo, galingan mo na ngayon ha. Sugat ng konti mo. Na. Up, baby, up. Up, go. Up na. Dito, baby, go. Huwag ako, boy. Wala akong pipi. Ay, tumigas lang niya. Tumigas. Kaya pala. Paul. Tumigas, guys. Kailangan timing po yung pag-shoot. Dapat hindi po matigas yung area para sok-masok. Pati yung lock ball papasok. Pag matigas kasi, wala. Sige siya. Pasok mo natin. Hindi talaga kasya titi. Wala, di kasya. Tinulak ko na mo. Okay, tira mo na. Tira. Wala, nakit talaga po. Okay mo, boy. Wala. Okay, meron ka. Oh, malapit talaga itong bakang to. Makajet ka talaga. Certified makajet. Ay. Bisa. Ano na? Mamanyak ka Alright. Tok sa baka. Ito daw. Friday, Saturday, Sunday na. Magkakasunod. Magkakasunod? Sige. Tagal naman na hindi nakastad si Ayan. Vader ba? Oo. Sabi na nga eh. Breeder niyo masasabihin. may kanya-kanyang teknik. Ito ako. Alright. Yun, after namin dito, punta kaming Siyaw. Johnson naman. Ano namin si Sir kasi may may special occasion sila. Hintayin nyo kami. Ngayon lang to. I-3 shoot niya no? Sir. Sure. Sir. I-3 shoot. Kayo, Saraan. Kaya, ito. Kung ano yung gusto nyo. Okay, uwi na. Kayo. Dalawa lang. Para may matira sa inyo. Pwede rin sa bagay. I-sure mo naman. Sure naman na siguro yan. Para natuloy dalawa, Sir. Yung kay Emmett Mahal, dalawa lang yan. Oo nga. Kayo, Saraan, kung gagamitin nyo din kasi yun sa inyo, di. Oo ba din? Wala na matitira sa Ako tagamitin ko din kahit isa lang. Dalawa lang, Sir. Sure na to. Para may matira dun sa aso niya. Kasi hindi na pwedeng gamitin pag tatlo. Pares na siya kagad ng 5 days na. May maiwan man lang. Pero pag 2 days ako. Balot tayo, no? Balot. Lakas naman to si Ayan, eh.
Naka-condition naman siya. Hindi naman din siya payat, hindi siya mataba. Pwede. Nasa condition din ng aso yan sa. Pag mataba, mahirap din. Wala po mahirap talaga. Pag mataba, sabi nila, konti lang daw release ng ano niya, similya. Mas lamang talaga yung condition, yung sakto lang ang katawan nito. Ganda yung katawan nila. Kung ngayon na nga lang naman ba nung pinalbo mo. Yung dati talaga, puta ito. Ganda yung katawan niya. Si Rose, dadayin ng konti pa. Dapat dinayit na nga yan bago pa start. Aba, sabi mo na. Ang takaw siguro. Ay, takaw yan.